Magandang araw Pilipinas, welcome to si Inas Vlogs PH. Ayan, welcome dito sa aking munting bukid, part 3. Ipapakita ko sa inyo ang mga tanim kong rambutan dito. At samot-saring mga halaman din nakatanim dito. At napakadami na ring tanim ako ditong mga saging. Ito yung mga punong rambutan. Ayan, 4 years na ito. Ayan, napakataas na rin. At ito, may punong guyabano. Ito, rambutan. Rambutan. Maraming rambutan dito. Halos na nasa 400 rambutan puno ang tinanim namin dito. Ayan, rambutan. Ayan, yung pagitan ng rambutan, tinaniman namin ng saging. Para pag tag-init, ayan, nakakasurvive. Mahina kasi itong rambutan sa init. Kaya ang ginawa namin dito, nagtanim kami ng mga saging sa pagitan ng rambutan. Ayun o, latundan. Ayan, shoutout sa iyo, Puki. Yan, kasama ko si Puki. Hi, Ayun. mga taga Malabon. Ayan. Ito yung guyabano. Ayan, ililibot ko kayo at ipapasyal ko kayo dito sa aking munting bukid part 3. At ipapakita ko sa inyo ang mga tanim namin punong rambutan dito. Iba, grabe. Damo. Maganda dito pala maglagay ng ano, oh. Damulag. Taba ang damulag dito. Daming damo, oh. Maganda ba ang damo? Tumot tayo na yung kalabaw. Ito na, parang may saba dito. Tingnan mo kung po pwede na ito madala sa Manila. Ito. Ang laki. Huwag ka magbuhat yan. Ayan. Oo. Ayan. Pwede nang tibain ito. Babag yan magdala. Ang pugin to. Ayan, rambutan. Ito pa, oh. Ito ba? Ang laki. Ito, oh. Ayan, may kalamansi din tayo dito. Ayan, oh, puno ng bayabas. Ayun, may puno. May saba din. Ito may kamyas. Ito yung punong kamyas. Ito rambutan. Ayan, oh. Napakaganda ng rambutan dito. Ito, oh, guyabano. Napakadami naming tinanim na rambutan dito. Ayan, rambutan. Rambutan. Ayan, ang dami rambutan. Namunga na ito, 4 years. Grafted na rambutan kasi ito. 4 years napabunga na namin ito. Kaya lang, hindi pa siya ganun kadami ang binunga. Ayan, siguro mga next year baka mapabunga na namin to na maayos. Ayan, ito rambutan din. Yung rambutan. Ayan, baka pwede na yung saba na yon. Ayan, tatawid kami mamaya doon sa kabila. Marami pa kaming tanim na rambutan. Ipahin ko naman, hindi naman yung... Ayan, magtitiba tayo ng saba. Yan, dadali natin sa Oh, konti-konti lang. Manila. Yan, pasalubong natin sa mga kapatid natin. Ayun, oh, ang galing, galing. Ang galing, oh. Oh, ang galing. Ang galing talaga. Pwede, pwede. Ayan. Yan, no? Napakabigat nito. Medyo malayo-layo sa karsada. 1 kilometro. Ang laki. Wala naman.
Hanggang doon sa kalsada. Ayan, pasalubong na yan. Ito yung katiwaldas ko. Ayun, no? At kasama natin si Puki. Ayun, no? Magaling sumalo ng saging. Hindi marunong guyat. Hindi nga lang marunong magbuhat. Bigat yan sa unahan. Ayan, may pasalubong kaming saging. Ayan, Tama ba to? galing kami dito sa bundok. Dito sa aking Munting Bukid, Part 3. Ayan, si Buki may dala-dalang... Ay, teka muna. Ano, i-atras ko. Abanti mo sa akin. Hindi, i-atras. Huwag i-atras, i-abanti. Hindi tama na nga eh. I-abanti mo nga, i-abanti. Tama na. Ulot siya ka doon. Tawa. Ayan, no? Hirap na hirap. Hindi ka marunong magdala. Balance. Huwag kang pabulasok. Dapat mataas ito. Mataas yan, yan, ganyan. Pataasin mo yung sa Unahan. Mabigat yun. Yan, ganyan. Oh, yan, oh, yan. Yan, parang hindi ka taga-bukid, ah. Gumalaw eh. Oh, Hawakan mo parang hindi gumalaw. ayun. Pauwi na kami. Nakatiba kami ng mga saging. Diba? Oh, walang kagalaw-galaw, oh. Wala yung gagalaw ah. So, Pero ako tingin ko kaya ko rin, oh. kaya rin. Oh. Try mo. Oh, doon mamaya. Pakita ko sa iyo. Balitan tayo. Ah, sige. Ayun, oh. Dalawang buwig na saba kay Buki. Ito rin. Dalawang buwig na saba kay Katiwaldas. Ayan, pauwi na kami. Dito yan sa aking Munting Bukid, Part 3. Nandito tayo sa aking Munting Bukid, Part 3. Ayan, magpo-pruning tayo. Ayan, tatanggal tayo ng mga ilang pirasong sanga. Ayan. Ito yung tinanim kong rambutan 4 years ago na. Ayan, nakapamunga na to nitong taon. Kaya lang hindi pa ganun kadami ang bunga nito. So by next year, 5 years na ito. Ayan, malamang-lamang. Makakadami na tayo ng bunga. Yan, marami itong piraso na puno. Halos nasa 400 na puno itong rambutan na tinanim ko dito sa aking Munting Bukid Part 3. Ayan, nakakatuwa at nakakalibang dito sa aking Munting Bukid. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless! Diyos! Mabalos!